falls na mo ito karon. So sir ka mo ito sa falls. Pa kay mga hagdan, mga steps nga magihan paubos yun. Woohoo! Naka-improve na gud ang tourism diri sa may Alegria. Sa una, medyo delikado pa ni siya atuan diri sa mga tourist kay kablo na ka nga na ay mga kuha na to diri sa igsuon na to nga sa taas. So isa to diri sa falls. Gila. Gatuno. Pura natuno.